Ito na siya, guys. Hello everyone. So, hindi tayo makalabas ng bahay kasi home quarantine tayo ngayon. So, hindi tayo dapat lalabas ng bahay. So, yung plano ko, kasi sometimes nag-crave ka rin ng gusto mong kakanin. So, hindi ako mabili. So, nag-order na lang ako sa Roberto's Pizza doon lang sa kabilang kanto lang siya. Malapit lang siya sana. Pero ayaw kong maglabas kasi natatakot din naman ako. So, nag-order lang ako. So, hihintay ko pa siya. Sabi nila, mga 40 minutes. So, ang tagal pa. So, ano pala ngayon? 1 almost 2 o'clock in the afternoon na ngayon. So, darating yun, mga 2:40 pa yata, ang tagal. So, hintayin ko na lang siya. So, habang hinintay ko yung order ko, guys, dito ako ngayon sa aking working table. Dito ako. So, ito yung aking YouTube channel. So, paki-search na lang sa YouTube yung Glens. Tapos, paki-click na lang ng subscribe button dyan. At saka may bell button din doon sa gilid. So, kindly subscribe na lang sa inyong lahat. So, salamat sa mga subscribers ko ngayon at saka sa inyo na hindi pa nakasubscribe, sana makasubscribe kayo. So dito ako na mamalagi perme always araw-araw mula umaga hanggang gabi. Wow! Doon ako dito ako nag-i-edit ng aking mga videos at saka postings andyan. Tapos ito, ang dami ko pang may paplantsahin pa ako na mga damit dito, hindi pa ako nakapagplantsa. So ayan, yun lang yung mga gagawin ko ngayon. Ito. So dito ako ngayon nag-stay dito sa maliit na na place na ito. Hihintayin ko lang yung aking pizza delivery para makakain naman. Nakakamiss naman kasi na kumain ng pizza. Hinihintay ko guys yung pizza delivery ng Alberto's kasi tumawag siya, sabi niya papunta na siya. Only 175 now. Ay, kakit. 825. Pasay nyo naman. Ito na siya guys.
Tingnan natin. Wow! Ito siya. Marami siyang marami siyang onions. Wow! Ewan kung anong flavor ito. Ano ba ito? Pizza Supreme. Hindi ko alam kung ano ito. Basta Pizza Supreme. Pizza Supreme ito. Ito na guys. Kain tayo guys. Okay. Ito lang yung update natin guys. Stay at home lang tayo. Mag-movie marathon ka or kumain ka or whatever kung ano gagawin mo. So yun lang. So keep safe everyone. And don't forget to like my channel. Comment and subscribe. Subscribe pala.